Today, i-review natin yung Makoto tricolor headlight natin pagkatapos ko itong gamitin sa loob ng 3 months. Alright, let's go! What's up, yo guys? It's me, JZ, and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Bago ang lahat guys, gusto ko lang i-shoutout yung mga nag-comment sa mga past videos natin. Shoutout sa'yo, Roy Jan Sare, Mark Data, Joshua Galaban, at kay Jan Campo Sagrado. Atin na yan eh. Maraming salamat sa inyo at ride safe palagi. So yun nga, pag-uusapan natin yung tricolor headlight natin pagkatapos ko itong magamit ng 3 buwan. So sa mga hindi nakapanood ng first review ko about sa Makoto headlight natin na to, ilalagay ko lang yung description sa baba ng video na to. So tignan natin kung gaano ba kalabo o kalinaw itong Makoto headlight after continuously using it for about 3 months. So dito makikita natin yung yellow color niya, malinaw talaga. Maasahan mo siya sa dilim. Tapos yung white color naman niya, eto, sakto lang. Tapos yung yellow white color niya, sakto lang din. A few moments later. So para sa akin sa 3 kulay na to, ang pinaka the best is yung yellow color. Kumbaga nagiging all-weather headlight siya. Tapos yung high beam natin, tingin ko hindi pa rin nagbabago yung quality ng binabato niyang ilaw. So far hindi naman ako nauubusan ng baterya dahil dito. Tapos o nga pala sa mga nagtatanong, hindi na po kailangan ng relay sa in-install natin na tricolor headlight na to. Tapos may nagtanong din na kapag ba in-installan ng passing switch to o yung passing light switch, magbabago rin ng kulay. Yes, magbabago rin ng kulay. Dahil ang function nito is mag-iba ng kulay kapag pinatay at binuksan yung low beam natin. So after 3 months, may re-recommend ko ba ang tricolor headlight na to? Yes, 100% may re-recommend ko ang tricolor headlight na to from Makoto. About sa presyo naman, hindi nalalagpas ng 500 yung presyo ng Makoto headlight natin. Tapos sa 3 kulay, ang very useful at lagi kong ginagamit ay yung color yellow. O nga pala mga paps, gusto ko rin mag-try ng iba pang headlight at i-review natin kung ano ba yung mas maganda, kung stock itong Makoto headlight natin or yung i-recommend nyo. Paki-comment lang sa baba ng video na to para ma-avail natin at i-review na rin natin. So kung nagustuhan mo ang short video natin na to, kindly hit that like button. At kung may tanong ka naman, suggestion o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo lang sa baba ng video na to. At kung napadaan ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video!